Hi, in this video, I'm going to discuss how to add charts in Google Slides. Okay, adding charts such as pie, bar, columns, and lines shows numerical and statistical figures wherein you can easily present the data and easy to understand. Okay, so when you add charts on the Google slide, it will automatically link to the Google Sheets wherein you can put data on this document. So, pakita natin yung blank presentation or blank slide. Okay, so gagamit tayo ng slides ng charts para mapakita natin yung ating data into numerical and statistical figures. So, paano ba mag-add ng charts sa ating slides? So, in the menus, okay, ito po yung menus natin. Click Insert, and then point to chart. Okay, as you can see, we have different types of chart. We have bar, column, line, and pie. So, kayong bahala kung anong gusto nyong type of charts. Okay, so, click lang natin tong bar. Okay. And then, automatic. Okay. Ayan na siya. Okay. So, as you can see, ito yung data ng ating chart. Okay, na makikita. You can edit the data on the Google Sheets. So, itong Google Slide at malilink siya sa mismong Google Sheets. So, ano ba yung Google Sheets? Katumbas siya or kapareha siya ng Microsoft Excel. Ang Excel ay ginagamit para makapag-compute ng grade. Okay? At doon makapag-store ng mga database. Okay? So, paano ba natin to? So, click this one. Okay? Click this arrow down. Okay, link button. Itong arrow down and then open source. Okay? So as you can see, pagka-open ng source, mag-a-appear siya sa panibagong tab. Okay. So yung data rito ay same din dito sa mismong Google Slides. So, magli-link ang slide at ang Google Sheets. Okay. So, ito siya. For example, i-modify mo itong data na to. So, nawala siya. For example, 2019 and then 2020. So, i-modify lang natin, i-select lang natin tong part na to, and then i-click natin sa ating keyboard yung backspace. Okay, and then, for example, sales 1. Okay? So, same din sa, ibahin lang natin ng number. Sales number 2. And then, sales number 3. So, tanggalin na natin tong 4. So, delete lang natin yan. And then, as you can see, ito yung lalabas sa preview niya. Okay? So, yan. Para ma-edit yung data, dito siya mag-a-appear sa ating Google Sheets. Okay. Next, after mong ma-modify yung itong data na to, okay, pupunta ka ulit sa mismong Google Slides. Okay? So, as you can see, yung tinype natin kanina, wala pa siya rito. I-click lang natin tong word na update. And then, kapag kinilik natin, automatic, magiging ganyan na siya. So, kung ano yung data
yun na binago natin, okay, maa-update siya rito. So, pwede natin tong i-modify itong chart na to, ayusin o i-format. So, i-resize natin, masyadong malaki. So, i-click mo lang yung sa dulo na yan. Okay, the appearance of your charts, you can use format option. So, paano ba yung format option? So, click mo lang din yung kagaya kanina. Ito sa taas at shortcut toolbar, click mo lang yan, format option. So, same lang din sa option ng image. Yan. Or, pwede kang gumamit ng chart editors. Using chart editors, you can modify the appearance of your chart in Google Sheets. So, mismo, babalik tayo sa ating Sheets. Ayan na siya. So, ito yung ating data. Okay. They have two options, set up and customize or customize. So, paano ba natin to? Paano tayo makakapunta dito sa chart editor? Okay, so click this one. Okay. And then right click. And then, pwede mo tong i-click itong chart style. Okay. May nabago pa? Okay. So, lalabas na siya. Lalabas na sa gilid, itong side panel yung chart editor. So, click mo lang yan. And then, i-click mo yan kahit saan dyan. And then, ito na mag-a-appear. Mas marami siyang option. So, we have here chart style. Okay, baguhin natin yung background. For example, this one. Okay, parang masakit naman sa mata. Okay. So, baguhin natin yung ating font style. Okay. So, lagyan natin ng border kung gusto mo. Or wala na. Kung gusto mo ng 3D, ayan. Naging iba yung appearance niya. Okay. So, marami kayong option dito. Ang gawin nyo lang is to explore different options na makikita nyo rito. Okay. So, ginagamitan to ng chart editors sa pag-modify ng appearance ng ating chart sa ating Google Slides. Okay, so dahil nagbago tayo sa mismong sheets, so i-click lang natin tong update. Okay? Ayan na siya. Okay? So, kung ano yung binabago natin dito sa ating sheets, okay, may word na labas na update dito and then yan ay mag-a-appear. Okay, so ayan yung pag-insert at pag-modify ng ating charts. That's it. Thank you. Okay.